할렐루야. 이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 요한계시록 9장 1절로 12절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos mula sa Aklat ng Pahayag, chapter 9, verse 1 to 12. 우리 한 절씩 교도하십시다. Salitan po nating basahin. 다섯째 천사가 나팔을 불매 내가 보니 하늘에서 땅에 떨어진 별 하나가 있는데 그가 무저갱의 열쇠를 받았더라. Pinuksan ng bituin ang napakalalim na hukay at may lumabas na makapal na usok, tulad ng usok ng malaking hurno, kaya't nagdilim ang araw at ang himpapawid. 또 황충이 연기 가운데로부터 땅 위에 나오매 그들이 땅에 있는 전갈의 권세와 같은 권세를 받았더라. Ipinagbilin sa kanila na huwag sirain ang mga damo, punong kahoy o anumang halaman. Ang mga tao lamang na walang tatak ng Diyos sa noo ang maaari nilang saktan. 그러나 그들을 죽이지는 못하게 하시고 5달 동안 괴롭게만 하게 하시는데 그 괴롭게 함은 전갈이 사람을 쏠 때 괴롭게 함과 같더라. Sa loob ng panahong iyon, hahanapin ng mga tao ang kamatayan, ngunit hindi ito matatagpuan. Nanaisin nila ang kamatayan, ngunit lalayuan sila nito. 황충들의 모양은 전쟁을 위하여 준비한 말들 같고 그 머리에 금 같은 관 비슷한 것을 썼으며 그 얼굴은 사람의 얼굴 같고 Parang buhok ng babae ang kanilang buhok at parang ngipin ng leon ang kanilang mga ngipin. 또 철 호심경 같은 호심경이 있고 그 날개들의 소리는 병거와 많은 말들이 전쟁터로 달려 들어가는 소리 같으며 Sila ay may mga buntot na may tulis gaya ng sa alakdan. Nasa buntot nila ang kapangyarihang manakit ng mga tao sa loob ng 5 buwan. 그들에게 왕이 있으니 무저갱의 사자라. 히브리어로는 그 이름을 아바돈이요 헬라어로는 그 이름이 아블로온이더라. Nakaraan na ang unang lagim, 2 pang lagim ang darating. 아멘. Amen. 요한계시록의 아주 중요한 부분에 지금 들어가고 있습니다. Ngayon po'y dumating na tayo sa napakahalagang bahagi ng Aklat ng Pahayag. 그러나 전혀 어렵지 않아요. Ngayon pa man hindi ito mahirap unawain. 하나님은 우리를 사랑하사 주 예수 그리스도를 구주로 모시고 구원받을 수 있는 길 성경을 주셨습니다. Mahal tayo ng Diyos at ibinigay niya ang Biblia upang ituro ang daan sa atin patungo sa pag-ibig ng Panginoon Kristo at kaligtasan. 성경 전체는 하나님이 우리를 사랑하신다고 보내는 사랑의 편지입니다. Ang kabuuan ng Biblia ay pagpapakita ng pag-ibig ng Diyos o ito yung kanyang liham ng pag-ibig sa atin. 이 편지는 오래전에 써진 편지 수준이 아니고 모든 것을 주관하시는 하나님이 지금 우리에게 보내는 메시지입니다. Hindi lang ito basta lumang liham na naisulat noon, kundi ito yung mensahe ngayon sa atin ng makapangyarihang Diyos sa lahat. 그래서 여러분 이제 세상 살면서 오늘 어린이들이 많이 들어왔는데 이 세상에서 어떤 상황에 있더라도 이 아주 귀한 사람이 될 수 있는 길이 있습니다. Habang tayo ay nabubuhay ngayon sa mundo, may kita natin na dapat nating malaman ano yung layunin ng buhay natin. 일단 하나님께서 이 지구 역사를 주관해 나가시는 것은 딱 한 가지 목적입니다. At sa pagkontrol nga ng Diyos sa buong mundo, may isa lang siyang layunin. 우리 인류를 우리 각 사람 선택한 각 사람들을 구원하시기 위해서 지구를 운행하십니다. Sa bawat tao na pinili ng Diyos para iligtas sila, ay pinaiikot ng Diyos ang mundo. 다른 목적이 없어요. 우리 구원 사역이 끝나면 지구 종말이 옵니다. Wala siyang ibang layunin, ngunit kung naganap na ang pagliligtas o ang gawain nito, ay darating na ang wakas ng mundo. 그럼 하나님이 그렇게 운행하시고 우리 각 사람은 인생을 사는데 구원받기 위한 목적으로 인생을 사는 것입니다. Ganito yung pamamahala ng Diyos sa buong mundo at sa pagkakataon na binibigay niya sa bawat buhay upang sila ay maligtas. 그래서 되어지는 이런저런 많은 일들이 있는데 그런 일들에 전혀 속을 이유가 없어요. Marami mang ganito o ganyang mga pangyayari, walang dahilan na magtaya tayo ng mga ito. 우리가 하나님이 주신 그리스도 언약 붙들고 예수 그리스도를 구주로 모신 사람은 구원받았습니다. Sa taong humawak sa tipan ni Kristo at tumanggap sa Panginoon, sila yung tumanggap na kaligtasan. 이제 구원받은 사람은 하나님의 말씀 붙들고 하나님의 인도받으면 언제 어디에 어떤 상황이 있더라도 이 영적으로 크게 성공하고 행복하고 평안하며 하나님께 귀한 상급을 받게 돼 있어요.
Ang taong tumanggap na ng kaligtasan, sa anong kalalagayan man sila naroroon, magagawa nila magkaroon ng kapayapaan, ng kagalakan, kasiyahan. 어린이들도 이제 이 세상을 살면서 이런저런 많은 일들을 만나고 배우고 그럴 것입니다. Sa mundo na to, marami tayong bagay na matututunan o marami tayong mga mararanasan. 그러나 거기에 속을 이유가 없어요. 잘 경청하고 관심을 갖고 들어줄 때 일단 우리의 모든 관심은 하나님과 나 그리고 이웃에 있으면 돼요. Kaya walang dahilan na madaya tayo ng mga ito. Dapat lang nating ituon ang isipan natin sa Panginoon at sa kapwa natin. 그래서 하나님의 인류 구원 사역을 위해서 지구를 돌리십니다. Kaya't pinaikot nga ng Diyos ang mundo para sa layunin ng pagliligtas. 각 개개인의 인생 목적은 구원받기 위해 사는 것입니다. At ang layunin ng buhay ng bawat isa, sila nabubuhay para tumanggap ng kaligtasan. 이제 구원받은 우리는 하나님께 쓰임 받으며 상급받을 수 있는 기회를 더 살고 가는 거예요. At para sa gawain na ito, tayo ay kamanggagawa ng Diyos at inihanda sa atin yung gantimpala. 오늘 우리는 이제 요한계시록 9장에 들어가고 있습니다. Ngayon po ay nasa pahayag chapter 9 na tayo. 요한계시록 8장에 나오는 네 가지 나팔 재앙은 이 자연계에 대한 재앙이었습니다. Sa nakaraang chapter, sa chapter 8, may kita natin doon yung apat na salot patungkol sa kalikasan. 땅에도 재앙이 임하고 바다에도 재앙이 임하고 강과 여기 큰 이제 댐에도 재앙이 임하고 그리고 하늘에 있는 해와 달 별들에게도 재앙이 임하는 이 네 가지 재앙이었습니다. May apat na, hindi pa trompeta, at may apat na salot doon. Salot na dumating sa kalupaan, sa karagatan, sa mga ilog, sa ganun din sa himpapawid, sa mga pinat-araw. 근데 여러분 이제 어떤 재앙이 있더라도 하나님 우리를 혼내기 위해서 주신 게 아니라 인류 구원을 위해서 하나님이 이런 것을 전부 허용하시고 주관하시는 것입니다. Ngunit anumang mga sakuna o salot na pinahihintulot ng Diyos, hindi ito para puksain tayo, kundi upang tayo ay bigyang babala at pagkakataon. 애굽의 10가지 재앙이 출애굽 전에 있었는데 이 고센 땅에 있는 이스라엘에는 전혀 아무런 해가 없었어요. Makita natin noon sa yung Exodus, may 10 salot na dumating sa Ehipto at yung mga Israelita na nando sa lupain ng Goshen ay hindi naapektuhan ito. 그 사이 이제 있었던 이 8장에까지 있던 재앙은 이 간접적으로 우리 사람이 사는 환경에 미치는 재앙이었어요. Makita natin na yung mga nagdaang salot na ito na nabanggit sa chapter 8, ito ay hindi direkta sa tao kundi sa kalikasan. 그러나 오늘 본문 요한계시록 9장부터는 이 재앙이 환경이 아니라 사람을 치는 간접적인 재앙이 아니라 직접적인 재앙들입니다. Ngayon sa chapter 9, yung salot na nabanggit ay makita natin na direkta ito sa tao, hindi sa kalikasan o sa kapaligiran. 이 재앙의 강도가 점점 더 거세지고 이제 있는 것을 우리가 알 수 있어요. At makikita natin na yung mga dumarating nga na salot ay patuloy na nagiging mas malakas ito. 그래서 일단 가장 중요한 것은요. 이 재앙 속에 우리가 썩지 않아야 돼요. Kaya pinakamalaga sa lahat ay huwag tayong madaya ng mga ito. 그래 첫 번째로 다섯째 천사의 나팔과 되어지는 일에 관해서 우리가 그 사이 거짓을 고하는 많은 사람들이 잘못 말한 대목이 있어요. At una sa lahat, ngayon sa nabanggit na ika-5 trompeta ng anghel at ano yung mga naganap, maraming mga bulaang katuruan patungkol dito. 그래서 이 시간 그런 이제 잘못된 오해들을 풀고 하나님이 이 다섯째 천사의 나팔과 함께 어떤 일이 우리에게 이루어지는가를 잘 봐야 돼요. At nawa ay magkaroon nga tayo ng kalinawan sa mga maling katuruan na ito. Dito sa patungkol sa trompeta ng ika-5 anghel, ay mabuksan yung mensahe ng Panginoon sa atin. 이제 다섯째 천사가 그리스도 예수님의 명령에 의해서 나팔을 봅니다. At sa pag-uutos nga ng Panginoon Kristo, ando na hinipan ng ika-5 anghel ang trompeta. 이때 되어진 일을 사도 요한이 봤는데 하늘에서 땅으로 떨어지는 별 하나를 봅니다. At nasaksihan nga ni Apostol Juan, yung pangitain na nahulog mula sa langit ang isang bituin. 근데 신학자들 사이에 하늘에서 땅에 떨어진 이 별을요. 크게 두 가지로 해석을 해요. Ngunit may dalawang malaking interpretasyon yung mga scholar patungkol dito. 첫 번째는 땅에 떨어졌다는 이 예월요. 하늘에서 쫓겨난 것으로 이해해서
하늘에서 땅에 떨어진 별을 사탄으로 해석하는 주장이 많았습니다. Una, higit na marami yung nagbibigay ng interpretasyon na dahil sinabing bituin na nahulog sa mula sa langit patungo sa lupa o pinaalis sa langit, sinasabi nilang si Satanas daw ito. 물론 그 주장에도 이제 여러 가지 동의할 수 있는 내용들이 많이 있어요. Pagamat maraming bahagi ng Biblia na tila umaayon doon sa opinion na yon. 두 번째 주장은 땅에 떨어졌다는 이 동사를요, 하늘에서 내려온 것으로 이해해서 천사가 보냄받은 것으로 해석하는 해석이 있습니다. At sa pangalawang interpretasyon naman, na sinabi doon na nahulog doon sa lupa, bumababa mula sa langit, ang interpretasyon ay anghel daw ito na isinugo. 예를 들어서 계시록 20장에는요, 천사가 무저갱의 열쇠와 큰 쇠사슬을 그의 손에 가지고 하늘로부터 내려왔다는 말이 계시록 20장 1절에 기록되어 있어요. Nakita natin sa unang bahagi ng verse 1 ng chapter 20 sa Aklat ng Pahayag na nabanggit doon mayroong anghel na bumababa mula sa langit. 여기서 주목할 건요, 천사를 별로 묘사를 했어요. At yung mga anghel sila ay pinapangalanan na bituin. 그래서 이 별로 묘사를 했기 때문에 별이 떨어진다고 표현해야 자연스럽지요. Bilang ilarawan ito at nakita natin na dahil sila ay star o anghel, parang ito ay napakaganda para sa kanila. 그래서 계시록 20장 1절 내용이나 이제 그런 이 별이 떨어진다고 표현해야 자연스럽다는 이 내용이나 보면요, 하늘에서 땅에 떨어진 별은 천사라고 해석해야 한다고 주장합니다. Kaya't andun din yung pagpapayag o interpretasyon na ito ay anghel na bumababa mula sa langit. 근데 이제 사탄에게 무저갱의 열쇠를 줘서 보냈다는 건요, 성경 전체 흐름과 맞지 않아요. Hindi ko sasabihin natin dahil nga nabanggit doon na binigyan siya ng susi doon sa malalim na hukay, di natin maaaring sabihin na ito ay si Satanas na pinagkatiwalaan ng susi. 이 사탄은 무저갱에 가두든지 나중에 지금 활동을 하고 있더라도 이제 이 최후 심판, 지구 종말 때 영원한 지옥에 가둬야 될 존재예요. Dahil ang opinion nito ay hindi nakabase sa takbo ng kabuuan ng Biblia. Dahil sa Satanas nga sa mga huling araw, siya ay ipipiit, ikukulong doon sa walang hanggang kalaliman na yon. 그래서 저는 이 땅에 떨어진 이 별, 다섯째 천사의 나팔로 인해 땅에 떨어진 별은 무저갱의 열쇠를 가지고 심부름 오는 천사라고 봅니다. Maaaring makita natin na yung bumabang bituin mula dun sa langit ang isang anghel na binigyan ng susi at siya ay pinagkatiwalaan. 여기서 무저갱이 나오는데요. 무저갱은 구원받지 못하고 죽은 자들이 이제 당분간 갇혀 있는 곳을 가리키는 것일 수도 있어요. Yung nabanggit dito na napakalalim na bangin o hukay, ito ay patungkol doon sa lugar ng mga namatay kung saan doon sila ay nakakulong. 또한 이제 그 사이 타락한 천사들, 이 마귀와 이 악령들, 귀신들이 이제 이 크리스찬의 결박함을 받고 이 갇힌 감옥이라고 볼 수도 있어요. At kabilang dito yung mga nagkasala ng mga anghel at yung mga umusig sa mga mananampalataya. 우리 이 땅에서도 아직 재판 전에 이제 잡힌 이 죄수는요, 경찰서 유치장에 가둬요. 그걸 한국에서는 구치소라고 그러고, 이제 재판이 끝나면 이제 교도소 감옥에 본 감옥에 들어가지요. At may kita natin, ito yung mga nasa paglilitis pa lang, nasa detention center pa lang sila. At pag natapos na yung hatol sa kanila, doon na sila ikukulong sa kulungan. 그래서 영원한 감옥인 지옥이나 또 이제 이 구치소나 이 고통 당하는 상황은 비슷한 거예요. Ngayon kahalin tulad ito, nandun yung matinding paghihirap sa kanilang kinaroroonan. 그러면 이제 2절에 보면 천사가 무저갱을 열자 그 구멍에서요, 큰 화덕의 연기 같은 어마어마한 연기가 올라오고 해와 공기가 어두워졌다고 이제 말하고 있어요. Sinasabi nga sa talatang 2 sa binuksan ng bituin o ng anghel ang napakalalim na hukay at may lumabas na makapal na usok kung kaya't nagdilim ang araw at ang himpapawid. 그럼 여기서 이제 영적인 대목에서 우리가 무저갱을 지금 배우고 있지요.
무저갱에는 어떤 자들이 있는가를 대강 좀 알 수 있지요. 그리고 무저갱의 이제 이 내용들, 고통들을 다소 짐작할 수 있어요. Makita natin dito yung kahulugan ng pinapatungkol dito na malalim na hukay o bangin at sino ba yung mga nakapiit dito at ano yung paghihirap na kanilang dinaranas dito. 그러면 두 번째로 무저갱에서 나온 이 황충들과 그로 인한 재앙들이 어떤 재앙인가를 우리가 봐야 되겠죠. At pangalawa ay tignan natin ano ba yung salot na dumating sa pamamagitan ng mga balang na lumabas mula dun sa malalim na hukay. 3절에 어두워진 연기 속에서 황충들이 땅 위로 쏟아져 나옵니다. Makita natin sa talatang 3 mula dun sa maitim na usok ay naglabasan ang mga balang na kumalat sa lupa. 이 황충들은 바로 무저갱에서 솟아올라온 메뚜기 떼들을 말해요. At sila nga yung mga naglabasan mula dun sa kailaliman sa maitim na usok. 근데 하나님께서는 이 황충이 이 구원받지 못한 사람들, 아직 하나님의 성령에 인침받지 않은 사람들만 죽이지는 못하게 하시고 5달 동안 괴롭게 하도록 명령하십니다. Ngunit sa kanila nga ay iniutos sa mga balang na ito na kanila lang saktan yung mga walang tatak ng Diyos sa noo, mga hindi pa nanampalataya sa Panginoon, at pinahintulutan sila na gawin ito pero wag nilang patayin kundi pahirapan lamang sa loob ng 5 buwan. 그럼 이 황충에 물린 자들은요, 얼마나 고통스러운지 죽고 싶어도 죽지 못할 정도의 극심한 고통을 5달 동안이나 받게 된다고 말씀하셨어요. Sinabi na sa loob ng 5 buwan, napakatindi ng kirot ng kagat ng mga balang na ito na gustuhin man nilang mamatay ay hindi sila mamatay. 그래서 이제 시간적인 제한을 5달 동안 주셨는데 그렇다고 고통이 가볍지는 않아요. Kung sinabi natin 5 buwan, ito ay hindi madaling bagay. 전갈이 사람을 쏘는 듯한 고통이 5달 동안 지속된다고 그랬어요. Sabi na magpapatuloy sa loob ng 5 buwan na parang kagat ng alakdan ang kirot nito sa 나는 kanila. 전갈에 쏘여본 적은 없으나 큰 벌에 쏘인 적이 있는데요. 벌이 머리를 쏘았는데 얼마나 아픈지 견디기가 힘들더라고요. At magkita, hindi man ako nakagat pa ng alakdan pero may kakaibang insekto na talagang napakasakit ng pagkakagat sa akin. Ako'y talagang nahirapan. 6절로 11절에 보면요. 이 황충 재앙은 사람이 막을 수 없는 강력한 전 세계적인 재앙임을 밝히고 계세요. At inihahayag din sa mga talatang 9 hanggang 10 na ang salot na ito ng mga balang hindi kayang hadlangan ng mga tao. 이 사람 하나님은 이제 때가 찰 때까지 불신자들이 죽는 것을 허용하지 않으십니다. Nakita natin na sa pagkakataon na ito ay pinahintulutan ng Diyos na maganap ito sa mga hindi mananampalataya. 너무 고통스러워서 죽고 싶어도 죽을 수 없는 극심한 고통이 5달 동안 이어지는 거예요. Sa loob ng 5 buwan, hindi niya pinahintulot na sila ay mamatay. Andun yung pagpapahirap sa kanila. 왜 이런 고통을 주시는 것입니까? Bakit ito ibinigay? 일단 우리가 잘 봐야 될 게 사도 요한은 이 황충을 다스리는 왕이 있음을 밝혀요. At malino nga na pinahayag ni Apostol Juan na mayroong hari na kumokontrol sa lahat ng mga balang na ito. 그 왕을 이제 무저갱의 사자라고 그러는데 히브리어는 아바돈, 헬라어로는 아블론이라고 부릅니다. At siya ay tinatawag na siya yung pinakabantay dun sa napakalalim na hukay, yung hari na ito. Ang kanyang pangalan sa wikang Hebreo ay Abaddon, sa wikang Griego naman Apollyon. 이들의 이 지휘 통솔에 의해서 이제 이 황충들이 전 세계적으로 쫙 퍼져 역사하는 거예요. At sa buong mundo nga sila yung may kapangyarihan na kikilos. 그러면 세 번째로 우리가 이 황충 재앙을 하나님께서 왜 내리시는가 그 목적을 알아야 되겠죠. Sa pangatlo, dapat nating malaman na ba yung layunin ng Diyos na pinahintulot niya ang salot ng mga balang. 일단 하나님께서는 무저갱의 이 내용들을요 좀 이제 볼 수 있도록 요한을 통해서 우리에게 보여주셨어요. Sa pamagitan nga ni Apostol Juan ay pinakikita ng Diyos sa atin yung kahulugan ng malalim na hukay na ito o bangin. 무저갱은요 해와 달과 같은 이제 하나님의 은혜 가운데 비치는 이런 빛들도 없고 온통 깜깜한 연기가 뒤덮인 것으로 캄캄한 밤의 연속인 것 같아요.
Nakita natin na dun nga sa malalim na hukay na yon, ito'y puno ng makapal at maitim na usok at wala yung liwanag doon ng buwan o ng bituin, wala ang biyaya ng Diyos. 그것은 이제 다른 곳에 있지만 구더기도 죽지 않는다는 그곳에서요. 전 세계를 뒤덮을 황충의 때가 나온 거예요. Makikita natin na yung mga ud hindi namamatay dito at yung mga makakapal na bilang ng mga balang ang siyang babalot sa buong mundo mula rito. 사람을 죽이지는 않고요. 큰 고통만 주는 전갈과 같은 이 독을, 이 권세를 받은 황충이 무적행의 맛을 미리 보이려고 올라온 거예요. At sila nga ay naglabasan mula doon sa hukay na iyon, hindi upang pumatay, kundi upang saktan lang yung mga tao na ang kagat nila ay parang kasing kirot ng sa alakdan. 하나님께서는 인침받지 않은 자만, 구원받지 않은 자만, 못한 자만 해야라고 하시면서 이제 5개월이라는 기간의 고통을 회개하고 복음받을 수 있는 기회로 주시는 거예요. At sinabi rito na sa loob ng 5 buwan sila ay mahihirapan sa sakit, yung mga walang tatak sa noon ng Panginoon o yung mga hindi pa mananampalataya. Ito'y pagkakataon na sila'y magsisi at manumbalik. 이를 통해 우리는요, 하나님께서는 끝까지 이 사람들이 회개하고 예수 그리스도를 구주로 영접하여 구원받기를 원하시는 이게 하나님의 사랑을 우리가 볼 수 있어요. Dito ay makikita natin ang pag-ibig ng Diyos na hanggang sa huli, nais niya ang mga tao ay magsisi at manumbalik sila sa Panginoong Hesus. 그래서 성경이 전하는 이 종말과 심판의 메시지는요, 우리에게 무서움과 두려움을 주기 위한 목적이 아니에요. Ang mensahe ng huling mga paghukom ng Diyos, hindi para bigyan ng takot ang mga tao. 우리 인생과 이 세상은 영원하지 않다는 사실을 자각하게 하시는 것입니다. Ito'y pagbibigay alam sa atin ang katotohanan ng buhay ng tao ay hindi magpawalang hanggan. Sa 그 각 mundo na ito, 사람에게만은 개인 종말이 있고 이제 결국 지구 종말이 있는데 이를 생각하며 오늘을 의미 있게 하나님이 나를 이제 살게 하시는 목적이 뭔가를 알고 의미 있고 가치 있게 살도록 인도하세요. ito ay gumagabay sa atin upang mamuhay tayo ng may kahulugan at kapakipakinabang sa araw na ito na nasa isipan natin yung hangganan ng buhay natin, hangganan ng mundo. 물론 이제 이 교회 다니는 교인들도 마찬가지인데 대부분 육신에 속한 세상 불신자들은요, 배부르고 등 따시고 살만 하면 정신 못 차리고 예수 믿는 거 뭐 복음 듣지도 않아요. Ganun din naman, hindi lang sa mga nasa loob natin simbahan, lalo na yung mga hindi mananampalataya, kapag sa physical sila ay maayos at masagana, ay nakatalikod sila sa Diyos. Ngunit kapag sila ay nandun na sa paghihirap, tsaka sila humahanap sa Diyos. 그러나 실패하고 어려움 당하고 이제 뭔가 사형 선고를 받았을 때 비로소 하나님을 찾게 되는 경향이 있어요. At maraming pagkakataon kapag sila ay nasa matinding pagsubok na o paghihirap o bingit na nakamatayan, tsaka nila hinahanap ang Diyos. 그래서 하나님께서는 전도자들의 이 복음 전하는 것을 잘 받을 수 있도록 지금 황충 재앙을 5개월이나 전 세계적으로 펼치시는 거예요. Kung kaya ito yung mensahe ng salot ng mga balang sa loob ng 5 buwan sa buong mundo upang ang mensahe ay bahagi ng mga tagapaghayag nito. 그렇다면 지금 우리 주변에서도요, 병원에 입원 중인 이제 환자들이나 또 고통당하는 분들, 이 어려움에 빠진 분들 중에 회개하고 구원받을 수 있는 기회가 주어졌을 가능성을 우리가 봐야 돼요. At dapat din nating makita yung posibilidad na yung mga taong may matinding kalalagayan, mga na-hospital, ay binibigyan ng pagkakataong magsisi at maligtas. 그래서 주변에 삐까번쩍 잘 나가는 사람들보다는 어려움에 빠진 사람들, 이제 이 특별히 장례식 같은 데도 잘 가봐야 되고 병원 같은 데도 잘 가보면서요, 전도할 기회를 붙드실 수 있게 되기를 바랍니다. Sa ating conclusion, maganda tayo para sa pag-ebanghelyo na lalo na yung mga nasa ospital o yung mga namatayan, sila ay maabot natin at mabahagi na ng ebanghelyo. 이런 고통의 때를 이 얘기하면서요, 우리 믿는 자들은 휴거를 해서 그냥 이 고통의 때 지나고 하늘로 올라간다는 이런 거짓말을 말하는 자들이 많아요. Maraming mga mali ang tinuturo at kasinungalingan na pagkatapos daw ng mga paghihirap na ito ay aakit na lang sa langit ang mga tao. 믿는 우리가 전도해야 되는데 전도자들이 다 하늘로 올라가 버리고 휴거당하고 이제 불신자들만 있는데 누가 복음을 전합니까? 지금 5개월 동안 이 고통을 주면서 하나님이 복음 받을 수 있도록 역사하는데 누가 복음을 줘요?
Kung sinasabi nila yung mga mananampalataya, unang iaakit dun sa langit, ngunit may natitira pa na mga hindi mananampalataya sa loob ng 5 buwan, magkakaroon sila ng mga paghihirap. Sino mag-eebanghelyo sa kanila? 그래서 오늘 결론은 개인 종말과 지구 종말을 대비한 전도 준비를 우리가 기도하며 해야 되겠습니다. Kaya dapat na manalangin tayo sa paghahanda ng pag-eebanghelyo sa individual na hangganan sa katapusan ng mundo. 여러분 명심할 건 모세 시대에 고센 땅에 살고 있던 이스라엘 백성은요 10가지 재앙 받지 않았어요. Makatandaan natin na andun nga yung mga salot na dumating doon sa Ehipto, ngunit hindi nito napinsala yung mga nandun sa Goshen. 주님 재림 오시기 전에 지구 종말 무렵에 오는 이 지구 최후의 심판 이 큰 재앙들도요 우리 믿는 자들과는 상관이 없어요. Makita natin na sa mga bagay nito, tila walang kaugnayan sa mga mananampalataya. 이런 모든 재앙은 전도와 선교를 위해서 하나님이 주시는 거예요. Ngunit ang mga salot na ito, ang mga pangyayari na ito, ibinigay ng Diyos para sa layunin ng pag-ebanghelyo at pagmimisyon. 그럼 이런 시간표 때에는 전도와 선교에 아주 귀한 이 황금 시간대가 되는 거지요. Kaya pag dumating yung mga pangyayari na ito yung ginintuang oras o pagkakataon para sa pag-eebanghelyo. 이건 이제 이 어떤 고통이 정갈이 쏘이는 고통, 뭐 죽음을 방불케 하는 이 고통이 5개월 동안 지속되는 걸 우리는 이제 미리 알고 있잖아요. Ngayon ay mas una na nating nalaman ano yung matinding pahirap na parang kagat ito ng anak na sa loob ng 5 buwan na darating. 개인적으로도 개인 종말 전에 이런 고통이 이제 오는데 지구 전체적인 전 세계적인 지구 종말 무렵에 이런 종말 이제 재앙이 올 때요. 복음 전할 적기로 우리가 여기고 이들을 위해 준비해야 돼요. Maging sa isang individual, maaaring ang kahirapan na ito ay dumating o sa katapusan ng mundo at dapat na maghanda tayo para dito. 그때를 위해서 우리는 뭘 준비하며 기도해야 되겠습니까? Ano yung dapat nating ihanda at ipanalangin para sa mga ito? 나쁜 거짓말하는 자들은요. 이때 전에 우리는 이제 휴거 당하니까 흰 옷 입고 휴거 당할 준비를 하라는 이런 거짓말들을 많이 해요. At maraming ang kasinungalingan na sasabi doon na daramtan ng mga puti at magsisiakit na lamang sa langit. 하나님께서는 앞서 7인의 재앙과 이제 계속해서 이 나팔 재앙, 7 나팔 재앙, 7 대접의 재앙을 우리에게 지금 계속 말씀하고 계시죠. At patuloy na sasabi sa atin yung patungkol sa mga salot hanggang ito'y aabot sa ikapito. 불신자들이 고통받는 건요. 지옥의 고통은 영원한 고통입니다. Nakita natin na yung kahirapan na walang hanggan na sasapitin ng mga di mananampalataya ay sa impyerno. 근데 영혼은 지옥에 가기 전에 지옥 경벌에 처하기 전에 이 고통을 주는 것을 우리에게 지금 예고해 주고 계세요. Ngunit bago sila tuluyang sumapit dun sa impyerno, ngayon pinakikita na sa atin ano yung mga paghihirap na daraanan. 지금 하나님과 함께 전도할 기회로 하나님이 주시는 거지요. Binigay ito ng Diyos upang kasama ang Diyos ay gawin natin ang pag-eebanghelyo. 그래서 이 특별히 오늘 이제 이 계시록 9장에 나오는 이 황충 재앙은요. 5개월 동안 전 세계에 집중 전도할 기간, 아주 황금 시간을 우리에게 주시는 거예요. Lalo na sa binanggit dito na salot ng mga balang sa loob ng 5 buwan, ito yung matinding panahon na tayo dapat mag-ebanghelyo. 이를 준비하기 위해서 우리가 계시록을 지금 공부하는 것입니다. Ito yung dahilan kung bakit natin pinag-aaralan ang aklat ng pahayag. 그러면 여기 준비의 가장 빠른 확실한 시급한 준비는요. 고린도후서 13장 5절에 너희는 지금 믿음 안에 있는가? 너희가 예수 그리스도 안에 있는가? 너희 자신을 시험하라고 그랬어요. At mahalagang paghahanda para dito ay magkaroon tayo ng katiyakan sa ating sarili. Katulad ng 2 Korinto 13:5, sinabi doon na subukin ninyo yung sarili, ang inyong pananampalataya kung kayo ba'y totoo. 여러분 사람이 지옥 갈 죄는요. 원죄라고 그러는데 원죄가 무엇이냐? 내가 나의 주인 노릇하는 게 원죄예요. Ang orihinal na kasalanan na magbubulod sa tao sa impyerno, ano ba yung orihinal na kasalanan? Ito yung pagiging Panginoon ng iyong sarili. 나는 하나님의 것입니다. Ikaw ay pag-aari ng Diyos. 하나님이 나를 지으셨어요. At ang Diyos ang lumikha sa akin. 그래서 하나님이 형상이지요. Kaya't ako ay larawan ng Diyos. 근데 하나님께 반역을 하고 하나님의 형상
없애버리고 내가 나의 형상으로, 내가 나의 주인으로 되어버린 게 인간의 원죄입니다. Kung ako'y nagrebelde laban sa Diyos at inalis yung larawan ng Diyos, ang naging larawan na lang ako ng aking sarili, ito yung orihinal na kasalanan. 내가 나의 주인 된 상태에 있는 사람은 행복이 없어요. Sa kalagayan, ikaw yung Panginoon ng sarili mo, wala kang tunay na kasiyahan. 항상 불안해요. Lagi kang may alalahanin. 영원한 지옥 형벌을 선고받았어요. At tinanggap mo yung sentensya ng kaparusahan sa walang hanggang 그러나 impyerno. 하나님이 우리를 사랑하사 그리스도를 통해 너희의 모든 문제를 해결하겠다고 약속하셨습니다. Yun pa man tayo inibig ng Diyos at ipinangakong ililigtas tayo sa pamamagitan ni Kristo. 우리의 이 모든 죄를요 그리스도께서 대신 짊어지시고 십자가에 못 박혀 죽으셨어요. Ang lahat ng ating mga kasalanan ay dinala na pa yun sa Kristo doon sa krus. 그리고 부활하셨습니다. At nabuhay siyang muli. 이 그리스도 예수님을 나의 구주로 영접하면 모든 죄에서 사함을 받고 하나님의 자녀가 됩니다. At sa ating pagtanggap sa Panginoon Kristo, lahat ng ating kasalanan ay pinatawad na at naging mga anak tayo ng Diyos. 여러분 이 예수 그리스도 여러분의 마음 문을 두들기시는 예수 그리스도를 여러분의 구주로 영접하기를 원하시면 아멘 하시기 바랍니다. Kung ang Panginoon Kristo ay nais yung tanggapin sa inyong puso bilang inyong Panginoon, sumagot kayo ng amen. 이제는 절대로 내가 나의 주인 노릇하지 않고 예수 그리스도가 나의 주인심을 고백하며 예수 그리스도만 따르기를 원하시면 아멘 하시기 바랍니다. Kung pinahayag nyo na hindi na kayo maging Panginoon ng sarili nyo at ang Panginoon Kristo na at susunod lamang kayo sa Kanya, sumagot kayo ng amen. 이 아멘이 되어지는 사람은 믿음 안에 있는 거예요. Sa isang tao na nakapagpahayag ng amen, siya yung nasa loob na ng 이제 pananampalataya. 그리스도 예수 안에 있는 거예요. Tayo nasa loob na ng Panginoon Kristo. 이제 내가 나의 주인이 아니라 예수께서 나의 주인이 되시고 나는 예수님만 따르는 삶이 되는 거예요. Hindi na ako Panginoon ng aking sarili, ang Panginoon Kristo na at lahat ay magaganap. 이게 되어지는 사람이 하나님의 자녀요 전도자지요. At nagaganap na ito sa isang anak ng Diyos at sa isang evangelist. 이게 가장 먼저 되어져야 돼요. Ito yung unang dapat na maganap sa iyo. 자, 그러면 이제 예수 그리스도를 구주로 모시고 주님께 관심을 집중하면요. 주님이 우리에게 예배 때마다 주시는 말씀이 딱 붙들어집니다. Kung tinanggap na natin ang Panginoon Kristo at nakafocus tayo sa Kanya, binibigyan ng Diyos sa atin ng mensahe kada linggo. 그럼 그 주신 말씀 붙들고 다윗처럼 시편 1편의 삶을 살면요. 주의 성령의 충만함 속으로 들어갈 수가 있어요. Kung pangahawakan mo ang mensahe ng Diyos at bubulayin katulad ni David sa awit 1, ay makita mo yung pagkilos ng Diyos sa iyo. 그 삶을 살았던 다윗 보세요. 아주 가난한 집안의 막내, 8번째 막내 아들이었는데 그 다윗이 그렇게 살았는데 이스라엘의 최후의 왕으로 쓰임받았어요. Makita natin si David na ikapito sa magkakapatid, sa mahirap na pamilya, ngunit itinaas siya ng Diyos bilang hari ng Israel. 오늘 이 말씀을 받는 우리 깔라바완의 어린 이제 아이들도 다윗처럼 그리스도 안에서 주님이 주신 말씀 붙들고 성장해 나가시기를 바랍니다. Naway mga kabataan natin, especially galing sa kalabunan, ay maging katulad ni David, patuloy kayong lumago sa salita ng Diyos. 로마서 8장 9절에요. 만일 너희 속에 하나님의 성령이 거하시면 너희가 육신에 있지 않고 영에 있나니 누구든지 그리스도의 영, 성령이 없으면 그리스도의 사람이 아니라고 하셨어요. Nakita natin na sinasabi sa Roma chapter 8, verse 9, na kung hindi kayo namumuhay ayon sa laman, kundi ayon sa Espiritu, sa katunayan, naninirahan sa inyo ang Espiritu ng Diyos. Kung wala sa isang tao ang Espiritu ni Kristo, hindi Kristo ang tao. 우리는 Hindi kay 지금 Kristo ang tao. 개인이나 지구 종말에 되어질 일들을 말씀을 통해서 받고 있습니다. At kayo tinatanggap natin yung mga mensahe patungkol sa mga huling araw. 다섯째 천사가 나팔을 불 때 이 황충 재앙, 전 세계적인 재앙이 죽지는 않지만 5달 동안 고통받는 재앙이 임한다고 그랬어요. Nabanggit dito yung salot ng balang kapag hinipa na ng ikalimang anghel ang trumpeta at ito'y sa loob ng 5 buwan. 이 말씀을 받는 여러분은요. 정말 하나님 자녀 삼아 주셔서 감사하고 그리스도 안에 있게 하셔서 감사하는 감사의 삶 속으로 들어가시길 바랍니다. Ay pumasok kayo sa buhay na may pasasalamat na tinanggap nyo ang mensahe na ito maging ang Panginoon Kristo. 그러면서 두 번째로는 이 어마어마한 축복이 뭔지 모르는 채 내 근본 문제가 뭔지도 모르는 채 세상에서 세상 것 붙들고 쏘가 사는 불신자들을 향한 이 사랑, 이웃사랑의 긍휼한 마음을 갖게 되기를 바랍니다. Sunod ay magkaroon tayo ng puso na may habag tayo sa mga hindi pa mananampalataya na naghihirap sila sa mga
bagay na ito sa mga panahong darating. 그러면 내 주변의 가족들이나 친척, 친지, 친구들, 주변 사람들요, 에게 복음 전할 수 있도록, 저들도 복음받아 구원받을 수 있도록 명단 작성해서 기도할 수 있게 되기를 바랍니다. Kaya ay magawa natin, magkaroon ng listahan, mga kapamilya natin, kamag-anak, mga nakilala natin o kaibigan, at ipadalangin sila. 이게 이런 기회가 우리에게 상급을 주시기 위해서 하나님이 우리를 전도자로 사용하시는 것입니다. Ay ginagamit na ito bilang mga evangelists upang gamitin tayo sa gawain na ito at bigyan tayo ng gantimpala. 항상 주님 안에 거하시며 이웃을 위하여 기도하시며 승리하시기를 주의 이름으로 축복합니다. Pinagpapala ko kayo sa pangalan ng Panginoon Jesucristo na naway magtagumpay kayo, manatili sa Panginoon Jesucristo at manalangin para sa kapwa ninyo. 기도하십시다. Tayo po ay manalangin. 아버지 하나님 감사합니다. Aming Diyos Ama, salamat po. 개인 종말의 이 시급한 때나 또 지구 종말의 시급한 때에 되어질 일들에 관해서 알게 하심을 감사합니다. Salamat po na pinaalam niyo po sa amin yung mga bagay na magaganap sa nalalapit na individual na hangganan man o katapusan ng mundo. 저희는 주 예수 그리스도 안에 거하는 하나님 자녀이기 때문에 그 어떤 상황에도 염려하거나 두려워할 이유가 없음을 감사합니다. Salamat po dahil kami mga anak ng Diyos na nanatili sa Panginoon Jesucristo at wala kaming dahilan na mag-alala o matakot. 이 세상에 여러 가지 일들에 속지 않게 하시고 우리 영적인 일들을 잘 붙들고 알 수 있도록 인도하여 주옵소서. Huwag po kami madaya ng mga pangyayari sa mundo, ngunit kami po'y manatili, Panginoon, sa inyo sa spiritual na mga bagay na ihanda ninyo. 그래서 항상 그리스도 예수 안에 거하며 하나님의 자녀로 감사 생활할 수 있게 하옵소서. Manatili lamang kami sa Panginoon Jesucristo at may mamuhay kami na may pasasalamat. 이 축복을 알지 못하는 주변 불신자들을 향해 사랑의 마음으로 이웃사랑의 마음으로 위하여 기도하며 전도 준비할 수 있는 저희들 되게 하여 주옵소서. At gawin niyo po na kami makapaghanda para sa pag-ebanghelyo. Bigyan niyo po kami ng puso na mananalangin para sa kapwa namin. 감사하며 우리 구주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Salamat po, ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Jesucristo. 아멘, 아멘. Amen.